So ang pag-uusapan natin today, class, is all about earthquakes. Ayan, sabi dito, earthquake is also known as quakes. Ayan, tremor, temblor, or it is a phenomenon where this is a sudden release of extreme energy from the Earth's crust, resulting in shaking and displacement of the ground along with the creation of the seismic waves. Now, basically, class, madaming source itong ating earthquake. Now, it can be a product of the movement ng ating mantle, no? Ng mga molten rocks natin underneath the crust. Yan. Kasi, di ba, by convection current or yung super hot magma nagre-raise papunta sa taas, yung cold magma naman pababa. Ayan. Dahil sa convection current na yun, dun sa paulit-ulit na cycle na yun, gumagalaw yung crust natin. Kasi remember, yung crust, nakapatong lang siya sa ating mantle. Ayan. Ayan. So, since kapag gumagalaw yung mantle, gagalaw din yung crust natin. Okay? Dahil sa patuloy na paggalaw ng mga magmas na yun, no? Underneath the earth, ayan, gumagalaw, no, yung lupa natin or yung crust natin. Then other source, maybe it is because of volcanic eruption, ayan, yung mga explosive, ayan, yung mga nuclear bomb or any bombs, no, which is high enough para magkaroon ng tremor, ayan, pwede mag-cause din ng earthquake. Pagguho ng mga buildings, pagguho ng mga kuweba, ayan, posible yung mag-cause ng paggalaw ng lupa. Alright? So, basically, that's it, no? It's an earthquake. So, it is a sudden release of energy in the Earth's crust that create seismic waves, no? So, when we say seismic waves, it is a wave of energy that travels through Earth's layer. Ito din actually yung reason, no? Kung bakit natin na-identify yung iba't ibang layer ng Earth, such as crust, mantle, the upper and the lower mantle, yung inner and outer core. Kaya natin na-determine yun, no? It's because of the seismic waves. Hindi na natin kailangan hukayin yan sa maghukay, no? Mag-drill sa ilalim ng lupa, no? Papunta dun sa core para malaman lang natin na may iba't ibang layer siya. With the use of this wave, no? Ayan, the seismic waves, we were able to identify yung iba't ibang layers na yun. As well as yung thickness nila or yung kapal nila, bawat layer. Ayan. Kasi itong mga waves na to, class, as it travels to a medium, for example, sa crust, meron siyang speed, no, sa pag-travel sa crust. And different speed naman pag nag-travel na siya sa mantle and then down to the core. Somehow, nagde-deflect din itong mga waves na to, ne? And from that, we're able to identify the different layers of the earth. Ayan, ito actually yung key doon, no, in identifying the layers of the earth. We have the seismic waves. Again, it is a product of an earthquake. So let's discuss now the different elements under earthquake. So let's have here the hypocenter or the focus versus the epicenter. So for example, we have these two land masses, and we have this land one. For example, this is the land one, this is the land two. Ayan. So usually nahati sila, class, by a fault line. Kasi kapag sinabi natin fault, it is a fracture or hati sa dalawang malaking tipak ng bato. Yan, later pag-uusapan natin tong fault na to. So, si hypocenter, class, or the focus, these are the point where the earth where the earthquake starts. Dito actually nagkaroon ng collision or ng bungguan between two big chunk of rocks. Ayan, dyan sa ating focus or sa hypocenter. Now, usually, again ha, usually it happens sa gitna or sometimes sa ilalim ng crust natin. Okay? In this particular example, nasa gitna siya. Ayan. Ngayon, ano naman yung ating epicenter? Ang epicenter naman natin, this is the location on the surface, directly above the surface. Ito yung location sa ground, no? Or sa surface ng earth, kung saan nagkaroon ng earthquake. Ayan. For example, this is the epicenter. Kunyari, nandito yung focus. Nandito yung ating epicenter. Kunyari, nandito yung focus. Nandito yung ating epicenter. Ayan. Sir, posible ba, sir, na magkaroon ng series of hypocenter or focus and series of epicenter? Possible yan, no? Possible yan. Depende yan sa structure ng fault line or sa structure ng batong mag-uumpugan. Ayan. But most of the time, no, isa lang yung kanilang hypocenter or the epicenter. Alright? So, basically, that's the difference. Now, sir, paano ba, sir, nagkaka-fault line? Or paano ba nagkaka-fault? Katulad nito, yung fracture sa dalawang magkalaking tipak ng bato. Kasi ito, this the rock number one, or yung land one natin, ito naman yung land two. Paano ba nagkakaroon ng tipak
or fracture dyan sa gitna ng dalawang malalaking bato na yan. Paano ba nagkakaroon yan? Right? So, nagkakaroon yan, class, because of stress. Sir, ano ba yung stress? So, sabi dito, stress is a force that causes pressure in the rock, in the rocks of the crust. Ayan. So, basically, nagkakaroon ng tipak or fracture sa mga bato dahil sa stress. Ayan. Ano ba itong mga form of stress na to na na-experience ng crust natin or ng rocky part ng crust natin, no? Well, yan po ay meron tayong tatlong iba't ibang uri ng stress, no? It can be as a result of compressional stress. So, nangyayari to when the tectonic plates, no, are moving towards each other. Kapag papalapit sila sa isa't isa. Sana all. Yeah. So, usually, itong mga ganitong klaseng stress, it forms mountain ranges. Ayan, mga bulubundukin, mga bundok, no? Ayan, yun na po-form ng isang compressional stress. Okay, so, nagmumove sila towards the center or papalapit sila sa isa't isa. Mapapasana all ka na lang, no? Then we have also here, tensional stress. So, kabaliktaran naman ito, no? They are moving away from each other. Papalayo naman sila sa isa't isa. Now, usually, itong stress na to, nagre-result naman yan sa pagkakaroon ng mga trench. Ayan. Example na dyan, yung Mariana's Trench natin. Ayan. Isa yan sa mga examples. And the last one, we have also the shear stress. Ayan. So, shear stress. So, nagkakaroon naman yan when two big chunk of rocks, no? Or the two forces are sliding to each other. Nagkikis-kisan sila sa isa't isa. Ayan. So, ngayon, sir, pag nagpatuloy itong movement na to, no, ng mga malalaking tipak ng bato, tapos hindi na kinaya itong, itong rock na to, yung stress na na-experience niya, naabot niya na yung maximum capacity niya, no? That's the time na from stress, nagkakaroon na mismo ng tinatawag nating strain. Ayan. Nagkakaroon na ng strain. Sir, ano ba yung strain? Strain is a change in the rock shape or volume caused by stress. Merong dalawang uri ng strain. It can be a fault or a fold. So, nangyayari yung dalawang bagay na yan depende sa characteristics ng bato or characteristics ng lupa na makikita dun sa lugar na yon. Kung ang lupa na makikita dun sa area na yon is very sturdy, yan, sobrang tibay, sobrang malakas, pag naabot niya na yung maximum capacity niya, no, magbe-break yun. Side, no? Magbe-break yun. Mahati yun sa dalawa. Whereas, na kapag yung soil composition naman dun or rock composition naman dun sa lugar na yun is somehow nabibend siya. Ayan. Instead of fracture, no, magkakaroon siya ng tinatawag nating fold. Okay. Daanan natin tong fold saglit lang. Ayan. Daanan natin yan. Kasi mag-focus naman tayo dito sa fold, eh. So, daanan natin tong fold. So, pag sinabi nating fold, it occurs when a rock deform in such a way that it bends instead of breaking. Kasi kapag ang bato nag-break, fault yun. Ayan. Pero kapag hindi yan nag-break, nag-bend lang, that is fold. Meron tayong tatlong uri ng fold. We have the anticline. Usually, ang bending niya is upward or para siyang arco. Ayan, just like in the picture. So, upward yung bending niya. When we say naman downward yung bending, ang tawag naman doon is the sink line. Again, pa-bend yung kanilang pagkaka-fold or para siyang nagsisink, no? Ayan. And then kapag naman medyo parallel lang yung kanilang bending, ang tawag naman doon is the monocline. Ayan. Okay, so that is fold. Yun lang siya, basically. So again, nangyayari yung fold depende sa rock composition or soil composition sa isang lugar. If yung soil dyan is medyo kaya nang mabend or parang malakli siya, so it can bend, no, instead of breaking. Ngayon, kapag naman class ay nag-break, basically that is a fault. Fault is a fracture or zone of fracture between two blocks of rocks. Ayan, again, nangyayari ito kung ang soil composition or rock composition dun sa area na yon is very sturdy, just like adobe, no? Na instead of bending, nabibreak sila kapag naabot na nila yung maximum capacity ng stress nila. Ayan, na kung saan nagbibreak na sila. Again, si fault ay a fracture or a zone of fracture between two big chunks of rocks. Ayan. So, ito yung meron fault line. Which is, kapag nagkaroon kasi class ng earthquake, mas intense yung movement na pwedeng ma-experience ng mga taong malapit sa fault line.
Yan, don't get me wrong ha. Pag nagkaroon ng earthquake, lahat halos ng Karatig City natin makaka-experience niyan. Pero mas intense kasi yung movement ng ground kapag malapit ka sa fault line. Kasi yung dalawang hati na yun class na lupa or dalawang hati na bato na yun, mag-uumpugan din yun. At sa pag-uumpugan nila, mas na-amplify yung shaking ng ground natin. Ayan, that's why nagiging dangerous siya. Alright? So, that is fault. Okay, last part tayo. Let's try to differentiate no intensity to magnitude. So, when we say magnitude class, it is the measurement no of the energy released ayan, sa ating earthquake. Ayan. Again, si magnitude is the energy released ayan, by an earthquake. Now, it can be measured, no? Lakas nitong energy na to by a seismograph. At using seismograph, no? Or yung, alam mo yung device na yun, yung parang siyang, yung parang siyang sa hospital, yung parang may guhit-guhit, no? Tapos nagalaw siya constantly. Depende siya shaking. Ayan, seismograph yun. Okay. So, yung seismograph na yun can be interpreted, no? Using the Richter magnitude scale. So, doon na natin makikita, no? Or doon na natin ma-identify kung anong skill ba siya pumasok, yung shaking na yon or yung energy na yon. So, meron tayong ginagamit dyan na parameters. Okay? So, in layman's term class, meron akong diagram na dinownload dito, yung equivalent niya. Ayan, depende per magnitude. Okay. So, sabi dito, sa 0 to 1.9 na magnitude, no, pwede lang siyang ma-detect by a seismograph. So, hindi natin halos siya mararamdaman, lalo-lalo na't manhid ka. Ayan, hindi mo mararamdaman yan. Parang tulog ka lang yan. And, an average, no, napakadami ng earthquake na experience natin sa Pilipinas. Yun nga lang, most of them ay hindi natin nararamdaman. Ayan. Then we have 2.2.9, ayan, magnitude. Yung mga hanging object natin, it may swing. Ayan, yung mga chandelier natin. Ayan, pwede mag-swing yan. Yung mga ilaw natin, yung mga traditional na ilaw, no? Na nakabitin lang sila sa kable. Ayan, pwede mag-swing yon. Then around 3 to 3.9, ayan, comparable na sila to a vibration ng isang truck na dumadaan. Ayan, I've experienced this one, no? So, na-stranded kami dun mismo sa taas ng skyway. Ayan. Tapos pag may dumadaan na bus or truck, alam mo yung umaalog talaga siya. Nakakatakot, no? Alam mo, may earthquake lagi. So, yung mga tulay kasi natin na yun, yung mga skyway natin na yun, no? Nakadesign sila para parang nagbabibrate lang or parang nagwi-wave lang. So, design din yun, no? Para pag nagkaroon ng earthquake, hindi kaagad sila magko-collapse. Kundi magwi-wave-wave lang sila. Magwi-wiggle-wiggle lang sila. So, yun. And then we have 4 to 4.9. May break the window. Ayan. Cause a small unstable object to fall. Ayan, yung mga hindi maayos na pagkakalagay sa mga cabinet, yung mga walang lock, or hindi sturdy na bagay, pwede na daw sila malaglag. Under 5 to 5.9, yung mga furniture natin gumagalaw na, no? And then, chunk of plaster may fall. Yung sa mga wall natin, yung mga ibang mga semento dyan, pwede may magbakbakan daw, may gumuhong konting parte dun sa mga wall natin, and so on and so forth. Then around 6 to 6.9, damage to well-built structure o kaya naman severe damage to a poorly built ones. Ayan, pwede nang gumuhumi dito mismo yung mga building na sobrang tatanda na or yung mga hindi design na mag-survive sa earthquake. Ayan, pwede na silang gumuho dito. And then, palakas na to ng palakas. To 7.7 to 7.9, buildings displaced from foundation. Nagkakaroon na ng mga cracks yung earth natin, yung mga underground pipes natin nasisira na, yung mga kalsada natin nagkakaroon ng mga bitak-bitak. Ayan. Then 8 to 8.9 no, yung mga bridges natin nagko-collapse na talaga sila, nasisira na talaga sila. And few structure na lang yung natitira. At ang pinakamalakas diyan yung 9 and above, ayan, near total destruction. Waves moving through the earth visible with the naked eye. Kung sakaling nasa ano ka, if you have watched the 2012 na movies, 'di ba? Merong aerial shot doon na parang nag-wave-wave yung lupa. Ayan, ganun yung itsura niya, no? Kapag sobrang lakas na talaga ng shaking, para yung alon pero sa lupa nangyayari at magko-collapse halos lahat ng building na nakatayo doon. Ayan. So, that is the magnitude. On the other hand naman, we have the intensity. Now, the intensity naman is the strength of shaking. Now, it can be determined depending upon on the effects to the people, to the structures, and to the natural environment
doon sa lugar na yon. Ayan. So ito class, it can varies. Ayan. Bakit sinabi ni sir na it can varies? Depende kasi yan kung sa earth, dun, kung saan lugar na magkakaroon ng earthquake, kung ano yung mga structures na nakatayo doon. Kung mga nakatayo ba doon is mga matatandang building, usually mas malaki yung damage nan. Yan. Compare sa mga lugar na mas mas sturdy na or mas earthquake proof na yung mga building nila or earthquake resistant na. Again, it can also be scale and using the modified Mercalli scale. So meron din yang iba't ibang levels, no? Yan. So sa level 1, ipopost ko naman to, no, don't worry. Sa level 1, sabi dito, not felt except by a very few under specifically favorable circumstances. For example, sobrang gising na gising yung ano mo talaga, diwa mo. Then yung mga furniture sa paligid mo more on nakahang lahat. Halos makikita mo talaga yung shaking niya or yung movement niya, no? Ayan, under level 1. Then, again, as it goes up yung kanyang levels, no? Nakalist lang kasi siya pababa, pero habang tumataas yung kanilang levels, no? Mas nagiging devastating yung result. And I know so much for concepts, no? Alam kong na-encounter nyo na to junior high school pa, no? Ano yung dapat nating gawin kapag nagkaroon naman ganong klase ng earthquake? Yan, kasi itong mga tips na to, no? This will save lot of people, no? Especially sa inyo, no? Or mga members of the family nyo. I-share nyo to sa kanila. Kasi very important ito, no? Ayan, let's... Ano ba yung una nating gawin? So before the earthquake class, bago magkaroon ng earthquake, dapat meron tayo tayong plano. Ayan, dapat nakaplano anong gagawin nyo. Ayan, for example, ano yung mga escape plan nyo? For example, nagkaroon ng earthquake, saan kayo pupunta? Ayan, saan lugar kayo mag-stay, no? Or saan lugar kayo mag-meet? Ayan, dapat meron talagang plano. Ayan, so very important yan. For example, yung pag-aayos natin sa mga bahay, no? Ayan, dapat naka... screw ng maayos yung mga nakalagay sa mga walls natin, no? Or nakalagay sa nakalagay sa mga kisame natin, no? Kasi ito mismo yung pwede mag-cause ng hazard sa atin. Na instead sa pagpapaganda sa bahay, dapat sturdy din talaga siya or matibay din talaga siya. Very important to class, yung plan. Ayan. Kasama sa pagpa-plan is yung mga emergency kit natin. Ayan. So dapat meron tayong isang bag or tinatawag itong go bag. Ayan, go bag kit, na kung saan naglalaman to ng mga essential materials, no, na matutulungan tayo kapag nagkaroon ng disaster, for example. So ang mga laman nito basically mga pen, ayan, mga notes, mga toiletries, mga battery operated na mga radio. Ayan, kasi mawawalan ng kuryente noon, mas maganda kung battery operated yung mga devices natin. Then mga extra phones, yung mga lumang cellphones yung class, yung mga especially mga dikipad. Ayan, o kaya yung mga sobrang lumang phone yun na mga may screen, touch screen na, no, na hindi nyo na ginagamit. Ilagay nyo yan sa isang lagayan lang, no. Ayan, for example, sa go bag kit natin, kasi during emergency, no, for example, nabasag yung phone mo kapag nagkaroon ng earthquake, at least, no, pwede mong magamit yung extra phone mo to contact your other family members. Ayan, mga flashlight, ayan, mga first aid kit, ayan, emergency plan, ayan, dapat may mga lamang mga IDs yan, no, for your identity. Then, plano nyo sa loob ng bahay saan kayo pupunta right after magkaroon ng ganong klaseng disaster. Another, whistle. Ayan, very important ito, itong whistle. Actually, mas maganda kung sa mga eye delays natin, di ba, nag-aaral tayo, maglagay kayo ng mga... Ang liit na mga whistle na ngayon, eh, parang maliit na tube na lang sila. Ayan. Kasi, just in case class, no, wag naman sana, again, ha, knock-knock, wag naman sana. For example, natrap ka kasi sa isang building, no? Pag sumigaw na sumigaw ka doon, mawawalan ka kagad ng energy. Pero kung may whistle ka, since sobrang taas ng pitch nun, no, mas malayo yung mararating ng sound na yon at less pa yung energy makukonsume mo. Ayan. Kasi pag natabunan ka klas sa ilalim ng building, it is not advisable na maghukay ka, ayan, or magawa ka ng paraan para makalabas ka. Delikado yun. Ayan, kasi pwede ka malaglagan, pwede ka madaganan. Mas maganda talaga kapag nagre-rescue, no, ng mga natabunan sa building, ayan, galing sa labas yung magre-rescue sa'yo. Ayan, hindi ikaw mismo yung, kung kaya mo makalabas, syempre, why not, no? Pero kung hindi talaga, huwag mong pilitin, baka lalo kang madaganan. Whistle can help, ayan, para mag-call out ng attention. Ayan, some extra batteries, food. Ayan, and bottled water, pagkain, especially mga pagkain na mahaba yung expiration date
Huwag kayong maglalagay dyan ng mga tasty ha, yung mga tinapay na 1 week lang ha. Maglalagay dyan yung mga pagkain na matagal. Ayan. Para just in case na mas takap man siya sa bag niya ng matagal, matagal din ang expiration niya. And para hindi kayo palit, no, ng supply doon. Okay? And extra clothing, importante yan. Okay? So during the earthquake naman, it is important, syempre, to practice this one. Katulad yung nakita nyo kanina, di ba? Paano kung malaglagan ka, no, ng isang, ng mga glass na nakasabit dun sa, what do you call this one? Dun sa building na yun. And then kapag nagkaroon ng earthquake glass, bukod sa you practice this duck, cover, and hold, yung iba may kasama pang pray yan, ito yung mga dapat iwasan nyo. Number one, lumayo kayo class sa mga bintana. Especially kung yung bintana na yun is gawa sa mga glass. Yan, kasi nababasag yan class during ano, during the shaking, nababasag yan. Yan. At pag nabasag yan, posible mag-cause pa yun ng danger sa'yo. Yan. Mga malalaking salamin, lumayo ka dun. Yan. Mga nakahang na object, yung mga chandelier, ayan, lumayo ka din doon. Sa mabibigat na furniture na pwedeng tumumba, lumayo ka doon. Ayan, kasi pwede kang mapisa doon. Pwede kang ma-burger doon. Ayan, delikado yun. Then heavy appliances and sa mga fireplace, kung sakaling meron. Sana all may fireplace, no? Ayan, lumayo kayo doon. Kasi pwede mag-cause ng additional damage yun sa inyo. Kung nasa isang malaking building kayo, class, it is advisable na pumunta kayo sa inner wall. Ayan, doon sa pinaka-inner na wall. Kasi mas matitibay yung mga nasa inner wall kasi. At hindi sila ang unang nasisira kapag nag-collapse yung building. Or wag naman sana, no? Kapag may natumbang mga walls kasi, usually mas matibay yung nasa inner. Lumayo kayo sa mga outer wall natin. Okay? And kapag clear na ang lahat, tsaka kayo lumabas. Kung nasa loob kayo ng building, ha? Pero kung nasa labas talaga kayo, pumunta kayo sa open area. Ayan, kung nakita nyo kanina, di ba? Halos pumunta sila sa kalsada. Kasi kapag gumuhuman yung building, at least may preparation kayo to run at para lumayo dun sa danger. Ayan, huwag kayong sisilong sa mga building kapag nagkaroon ng earthquake. Ayan, delikado yun. Pumunta kayo sa open na lugar.